Waray Non-Official. Subscribe na! Waray Non-Official. Subscribe na!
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 Waray Non-Official. Subscribe na! Mundo parang siya ay masayang sa'yo manalaga o yung magkun ang uganatang mapurito ang tuan asasa asa ating mapdod adan ka tananayo gistan dinitaan way maumbat ang ditanan siya pagsaya unita matataman sikat wiwando parang siya bibit sa syubat panalamastan daho walang unman na paudan natatanda ng makandariman sa pangmanamit ka ng siyan bibit sa syubat mamalawastan daring taon panuan aman polo man tuba sa'yo hunsa dyan daring taong kamal sa lahat ay katong pinipuhan kuban mangwaro ay nung mandadaulan sinindinaw bita pasarakan malagiwan ayaw tampon na bahala na kaadahan kung pumahot ang tagirawat maray problema ay kung dato naman walang diwan walang diwan Waray Non-Official. Subscribe na!